Yo, what's up? Good news ulit mga ka-rides. Dahil after 5 years, makukuha na natin. Andito ako ngayon sa Marikina. Nag-drop off lang ako kay Macy's. Tapos dumiretso na ako. Diyan lang kasi ako nag-drop off sa Libis. So, diretso ko na sa Montalban. Kasi doon ko naman nakuha yung motor. Nung linggo kasi, nag-text na sa akin yung kasa na pwede na kunin yung plate number. Kaso ngayon ko palang makukuha kasi katrabaho ko. So yung nakaride na update na lang ako. Makukuha na natin yung plate number after 5 years na pag-aantay. So yung mga rides, update na lang ako pagdating ulit ng kasa kung titingnan natin ang proseso sa pagkuha. May riverbank na pala tayo mga ka-rides. Grabe no, 5 years bago nakuha. Yung sa inyo ba mga ka-rides, nakuha nyo na kagad? Yung alam ko, yung mga bago 2020 na kumuha ng motor 2021, 2022, parang yun yata nakuha eh. Yung mga 2016 o 2019 kagaya natin ay wala pa din. Ngayon kaya baka isa nang nirelease. Yung sa atin after 5 years. Kaso nga lang ito, kailangan pa nating bumiyahe papuntang Montalban. Kasi currently nasa Pasig tayo stay, naka apartment. Sa Montalban ako nakitira sa ate ko noong 2019. Kaya doon ko nakuha yung motor. Riverbank mga ka-ride. At dahil papunta na rin tayong Montalban, magba-vlog na rin ako papuntang yung mga nakatagong swimming pool, mga batik sa may Montalban. Yung tinuro ko nung nakaraan nung pumunta akong Wawa Dam, yung pakanan doon, pupuntahan natin ngayon. Pero kunin ko muna yung plate number. San Mateo na tayo mga ka-rides. San Mateo. Ganda ng panahon ngayon dito sa Montalban mga ka-rides. Init. Di umuulan. Sana mabilis lang yung pagkuha sa sa plate number. Sa Montalban. Montalban na tayo mga ka-rides. Pasok na tayo. Plate number. Marami nang nasira sa motor, pero ngayon pa lang ang plate number. Daming ginagawang kalsada dito. Mabuti yan. Kaso maraming poste. Di ba nila tatanggalin yan? Papalitan. Ayan, lumawak na yung kalsada nila.
tayo pakaliwa mga ka-ride. Dito tayo sa main motor trade. Mamaya doon tayo papunta. Diretso. Okay, dandan lang. Okay. Okay. Dito tayo sa motor trade. Hoy. Ito. Okay, nakarides. Baka kunin nila yung motor na akala na repo. So ayun mga ka-rides, after 5 years nakuha na natin. Grabe tagal makuha sa LTO. Ngayon pa lang nirelease, 2019 nakuha yung motor. Bugbog sarado na yung motor natin, pero ngayon pa lang nakuha yung plate number. So yun mga ka-rides, so diretso na lang muna ako sa bayaw ko. Yo, what's up mga ka-rides? Dahil andito na rin tayo sa Montalban mga ka-rides, dahil ipapasyal ko na lang din kayo dito sa may San Isidro. Ito yung mga lower. Niliko tayong kaliwa, punta tayo doon sa bayaw ko. Maganda dito nga ka-rides eh. Plano ko nga pag kukuha ako ng bahay, mas gusto kong dito kuha ng slot. Pinutol. Dito na sana tayo. Yun nga lang dito mga ka-ride, problema mo sobrang traffic pag araw-araw na pabiyahe ka papuntang trabaho. Tulad yan, trabaho ko dati hanggang ngayon doon pa rin naman sa may Libis, pero dito ako nakatira. Yung araw-araw ginugugol ko sa papunta mga 1 oras, pabalik din ganun din, lagpas 1 oras kasi sobrang traffic. Mula dyan sa may Marikina papunta dito, grabe traffic. Ito, traffic din to dito paggabi. Yun nga lang, yung nagustuhan ko sa lugar ay malapit siya sa bundok. Medyo malamig pa rin siya sa gabi. Kahit di ka na aircon, malamig siya dito. Electric fan lang pwede na. Pero traffic lang siya mga ka-ride pag umaga saka gabi or hapon. Pero ganitong oras wala. So kung yung oras ng trabaho nyo ay mga ganitong oras, safe kayo sa traffic. Wala pala akong vlog dito eh. Kaya vlog na lang din natin. Nag-leave ako sa trabaho ngayon mga ka-rides para makuha lang yung plate number. Pwede naman sana mag half day.
Pero siyempre, bayad naman yung leave natin. Eh, nag-holiday na ako. Para makagala na rin. Sarap maligo ngayon, oh, mainit. Sakto, may dala akong damit. Ready na to. Pwede nga rin pala eh. Sa ilog ako maligo para libre lang. Hanap tayo ng ilog kayo. Oh, punta ko sa ito. Pag-iisipan ko na lang. May gusto na yun eh. May gusto rin akong puntahan. Yung nakita kong ilog. Dito sa Montalban mga karay, marami rin kayong mapupuntahan dito na ano, mga nakatagong pwedeng pagliguan, pang chill. Kaso nga lang, yung iba kailangan mo na talagang maglakad. Kasi malapit na sa bundok to eh. Nasa gilid lang ng mga bundok. Yung sa bayaw ko nga, yung subdivision na ano eh. Ano yan? Ungo. Yung nakuhaan niya ng bahay, yung subdivision na yun eh pakyat. Medyo bundok. Dati, nung bago pa lang ako sa Luzon, yung bayaw ko yung nagsundo sa akin, diretso na niya ako dinala dito. Kaya doon muna ako nakatira mga karit ko. Mga isang taon din ako nakatira dito sa sa Montalban. Tapos dito, yun nga mahirapan kapag traffic dito dahil hirap maka-overtake. Kasi ang liit. Tapos ang daming sasakyan. Yung vlog natin, pwede ng sasakyan Mabilis ang overtake. Nawala yung ano dito, yung post, yung outpost. Meron to dito sa gitna eh. Na-miss ko yun. Tinanggal. Si Boss Arnel, parang taga dito yun eh. Yung subscriber rin natin, yung masugid natin taga suporta, taga rito yun, Montalban. Yeah, marami ng mga establishment dito. Dati, damuhan pa yan mga ka-rides. Ito, haba ng damo dyan. Tapos pag pupunta ko doon, may shortcut kami ng bayaw dito. Napasok. May ilog Kaso mabaho dito banda dahil may nag-aalaga ng baboy dito sa unahan. Ay, buhay pa rin yung Huwag saan ako nagpapahugas ng motor. Sana andyan pa yung bayaw ko. Kasi parang paalis ata yun eh. Pinachat ko sa misis ko na hindi na lang ako pupunta dahil nga naiwan ko yung wine. Ireregalo ko sana. Sila na lang kukuhan. Gala na lang ako saglit. Baka dito yung bayaw ko, gusto ko na Mas wala kaming bagong pagkain. Nalitot si Kuya. Paglatig ng kanan, kumahanan din si tatay.
Maganda makuha ng bahay dito nga rito. Tingnan mo, bundok na yan dyan. Basta magtitiis ka lang sa biyahe mo papunta at pabalik galing trabaho. Alas 10 na. Wala na siguro yung bayaw ko. Kasi para magre-report yung sa opisina nila eh. Alas, sarado. Ito. Wala na yung motor. Wala. Umalis na nga. Sinat ko kasi na hindi na lang ako pupunta. Hello. Wala. Diretso na lang tayo dun sa mga punta nga akong ilog. Punta na lang akong ilog. May shortcut dito. Ilog. Hindi ko na-check yung ko. Cellphone kung nilagay ko ng maayos. What's up mga rides? Nakuha na natin yung yung plate number. Yung taga-kasa mismo yung parang nagulat na 2019 pa. Sabi ng trainee, 2019 pa? Opo ma'am, 2019 pa yan. Bugbog na yung motor. Pero yung plate number ngayon pa lang. Sabi ko diyan, basta na nga lang ako sa bayaw ko. Di dapat ako pupunta na lang dahil naiwan ko yung dadalhin kong wine. Bikita na lang din ako. Kita ko sa yung mga makarate ko. Lugar ng bayaw. Ganda ng view dito. Dito. Nagala na tayo. Kanina mga ka-ride, doon tayo galing. Ngayon, papunta tayo doon, papuntang Wawa doon. Wawa Dam, tapos yung pupuntahan natin na Pakanan. Hindi ko alam kung anong barangay yun, kalimutan ko. Ay, bili akong tubig muna, saka saging. Wala akong dalang baon ngayon. Kakain na lang ako pagbaba ako.